gumawa na rin ako ng salat salato. good morning my angel I'm back pasok na naman tayo my angel andito na ako guys sa ano sa bahay ni amo so mag unload muna ako nitong mga ano hindi pa namin ginawa ito kagabi hello guys So, nakapasok na ako, kaya lang sabi ni ma, magluto daw ako ng, bahala na raw ako kung anong iluluto ko. <laughs> ako na daw mag-isip. Tapos, tanina ko yung rap niya, walang nilabas silang ano, karne na lulutuin ko. May karne, kaso frozen. Sabi ko, ah, madam, sabi ko better na pumunta na lang ako ng store ng Mega para bumili ng, lulutuin ko kung man So, ayun guys, papunta tayo ng Mega. Nagtaas-taas pa naman ako ng buho ko. Masayang mag-i-start na ako magluto. Ay naku guys, uh, tulungan nyo naman ako guys kung anong lulutuin ko. Naisip ko tuloy magluto ako ng chicken na Arabic food. Yung rice red. Parang yun yung gusto kong lutuin sa kanila. At guys, sabi pa ni Amo na kailangan daw 2 meal daw for lunch and dinner. So prioritize na nila ma'am na talaga magluto ako guys. So sabi ko ma'am ano ba ang lilinisin ko after ko ng luto. Sabi niya wag ka na na maglinis mag cook. Yan yung i-prioritize mo. <laughs> guys yung mga anak ni amo ang daming kumain kapag ako nagluluto. Gustong gusto daw nila yung luto ko. Lutong Pinay. <laughs> diba? Masarap naman talaga magluto tayo mga Pilipino. Aminin natin yan. <laughs> nap guys ako na masisulungan kasi ba naman yung sombrero kung uh, binili guys nalimutan ko pero binili ko parang pang Vietnamese yung pabilog ba kasi sakop talaga nun yung buka ba tabon na tabon pati batok kaya lang nalimutan ko sa so, pagmamadali ko kanina kasi yung dalawang bata ang babay ng babay si Jacob at si Daniel kanina nung papasok ako sa guys, uh, bumili ako ng toyo. Ayan, toyo. Uh, at lulutuan natin sila ng pansit. Ayan, pansit piki. Ako daw ang bahala eh. So, yun naisip ko. Saka gagawa ko ng rice red. So, ayun, guys. Nandito na ako sa bahay ni amo. So, natapos din ang ating pag-grocery. So, bali guys, sinendan lang ako ng pera ni Amo sa aking bank. Sabi ko kasi yung ako madam, na, wala na akong pera sa ATM ko. So, yun. Sabi niya, no problem, na I will send money. Kaya, ayan, nakapag-grocery tayo. Nasanay kasi ako kay Amo, guys, na sasabihin niya sa akin na oh ganito yung mo at ay may may siya sa akin na link. Kaya lang ngayon guys, sa uh, sabi niya sa akin nga ako na raw ang bahalang mag-isip kung anong lulutuin ko at si Sir ganun din. So ano ba ang ing iluluto ko? Kanina pa ako nag-iisip. So ayun nga guys, ang naisip ko ay dilutuan na lang natin sila ng pansit, gisado, star fried chicken, ay uh, stir fried noodles, kung sa English. So ayan, nag na muna tayo ng, alam nyo na, kasi lahat naman yata ng Pilipina marunong magluto ng pansit, gisado, ba diba? So ayan, guys, kaya hindi ko na masyado binedyo yung yan. Yeah. So ang balang nilaw ko, guys, ay seafoods para mas malasa siya. So meron namang nabibili dun sa Mega ng mix na siya na tahong, merong hipon, merong crab, so mix na siya, guys. And then, naisip ko rin na lutuhan ko sila ng rice red. Arabic food yon And, the uh, salata. So, ayun kasi guys, ang partner doon. Ang sabi kasi ni Amo, may Angel, ay, kailangan ko daw na magluto ng for lunch at for dinner nila. So, kailangan medyo heavy-heavy. Kasi nga, hindi na siya nagpapaluto ng soup. So, ayun, may Angel, ayan na lang. Uh, pansit, gisado, at uh, with salata and also uh, rice red So chicken yun, isang buong chicken yun guys ha, inoven ko pa yun. So guys, uh, tuwing nagluluto talaga ako ng pansit, talagang naalala ko ang aking father, ang aking papa kasi yan ang paborito naming pagkain. So pag may pansit kami, ibig sabihin nun na ah, nakahuli ng marami si papang isda. Kaya nakabili kami ng pansit. Sa kami Angel, kapag uh, may pansit kami, hindi lang kami talaga yung kakain kasama na yung kapitbahay noon. So, ganun kami sa probinsya. So, ayun guys, nakasanayan ko na talaga maglagay ng mga design-design sa pagkain para pang paganda sa paningin ba. Tulad niya, nilagyan ko ng onion ring. Kasi masarap din naman yung onion ring, di ba? So, baka may magtanong at mag-ano uh, kung paano lutuin itong rice red with chicken. So, eh, dito ko na lang guys ituro sa inyo kasi hindi ko siya pwedeng isa isa-isahin. Kasi alam nyo na, sabi ko nga sa inyo, pag oras ng trabaho, kailangan trabaho tayo. So, sinasabayan ko lang siya ng video na pahapiyaw habang gumagawa ako, naka-steady lang yung video sa akin. So, my angel, bali, una yung gagawin dyan sa chicken is, syempre, bibiakin nyo siya ng kung anong gusto nyong biak. And then, syempre, yung yung mga doon yung mga dugo dugo doon sa loob ng chicken and lagyan nyo siya ng lemon babaran nyo at lagyan nyo sa ng asin so after noon mga siguro 10 minutes ugasan nyo and then mag start ka ng magisa ng sibuyas bawang and uh, syempre paminta and ma also may angel importante dito yung nor cubes kasi yung broth nya yun yung isa din sa nagpapalasa nyan sa rice. Kasi magluluto tayo ng rice dyan, ng uh, may angel. So, yun, pag gisa-gisa mo at okay na yung gisa, -gisa ng mga panamiya, ay lalagay mo na syempre yung chicken. Pero before mo ilagay yung chicken, kailangan mo munang hugasan syempre kasi nga binabara mo siya ng lemon at asin. So, hugasan mo kapag okay na, ilagay mo na yung chicken. Kaya kailangan na anuin mo sa siyang kutsa mo siya ba uh, matanggal-tanggal yung juice sa loob ng chicken para mas malasa siya. And then, syempre, ibe boil mo siya ng mga 30 minutes. Yung kapag okay na, wag naman yung sobrang boil kasi lulutuin mo pa yan sa oven. So, after mo nun, guys, na okay na, tanggalin mo yung chicken. Then, katulad ng ginawa ko, lagyan mo siya ng asin at paminta. And then, ilalagay mo yun sa oven, guys. So, yeah, iset mo lang siya ng 2, 2, 000, 200 degree. And kailangan yung up and down yung apoy niya. So, iset mo lang siya ng mga 30 minutes. Or kahit di na, tingnan mo lang basta yung chicken kapag pumula-pula. Okay na yun kasi nga naman, luto na po yan. And guys, nakalimutan ko pala, before mo palang mag-start na mag gisa gisa magkuha ka na ng bigas. Ilagay mo siya sa isang lagayan, ugasan mo na siya at babaran mo siya ng tubig. Lalo na kung jasmine rice yung iyong uh, kanin yung rice tapos may angel hayaan mo lang siya na nakababad sa tubig and then kung nasalang mo na yan sa oven uh, ang gawin mo naman salain mo naman yung uh, pinaglutuan mo ng yung sabaw so sa sa mo yun strain mo yun tanggalin mo yung Uh, mga yung mga panamiya so ang kukunin mo lang doon yung tubig and then kapag nasala mo na yung ilagay mo sa isang kaldero and pakuluin mo siya then after pag kumulo lagay mo yung rice syempre kailangan itapon mo muna yung tubig ng rice so yun uh, mabilis lang yun kasi nga binabad mo na yung rice doon sa tubig kanina. So, kailangan tingnan mo yung sakto-sakto uh, lang yung tubig kasi nga madali yung malat malata. So, yung kailangan sakto-sakto lang at bantayan mo yung rice. Kasi madaling masunog yan, guys. So, may injen na limutan ko pala. Kailangan mo pa palang pag nagisa ka, lagyan mo siya ng kamatis and uh, tomato sauce. Kaya nga, ba diba, rice red, nakalimutan ko lang sa kanina. So, katulad ang sabi ko, kailangan bantayan mo yung rice. Kasi yung pagluluto ng rice red, madali po yang masunog. Kasi nga po, gawa sa tomato sauce. So, ayan, may angel, luto na ang ating uh, chicken ah, uh, pwede mo rin kasi po itong iprito sa mantika and pwede mo rin itong uh, ilagay sa oven kung ikaw na may nagda-diet at ayaw mo ng oily. So yung iba nagre-request nito ng fry talaga, yung iba naman oven kasi ayaw nila talaga ng oily na food. So yan guys, yan dapat ganyan medyo brown-brown siya talaga. Tapos pag hinipo mo yung balat niyan, so crunchy. So, yan guys, din yung rice on. Nakataas kasi jasmine rice yan. So, ganyan guys, yung proseso niyan. Kukunin mo siya, iwawagwag mo. Then, yung chicken niya guys, ay ilalagay mo yan sa ibabaw. So, tingnan mo, may kaunting sunog dun sa ilalim. Pero, hindi naman amoy sunog yan. Normal na kasi yan. Kasi, lalo na yung pinaglutuan ko ay hindi man sticky ba. So, yan, ganyan. And then, ipapatong mo po yung chicken. Yan. So, Arabic style po yung niluto ko yan. And then, syempre, ilalagyan mo siya ng mga design-design. Lagyan mo siya ng um, lagyan mo siya ng spring onion or kaya lagyan mo siya ng so, pwede mo siya lagyan mo siya ng lemon. So, ikaw nang bala mag-design ba para maganda naman tingnan pagbukas nila, di ba diba? Yan, ilalagyan ko na siya ng pang design-design. Uh, na -design. nakakadagdag kasi, nakakadagdag, uh, gutom din kasi yung ganyan na design and eh, nakaka attraction siyang kainin. So, tingnan nyo guys, nalagyan ko siya ng lemon. Uh, wala na rin kasi akong time na isipin ko ano pang ilalagay kong design. Simple lang yan. Pero pag sa Arabic guys, kailangan lagyan mo siya ng mga design-design kasi ang mga Arabo mahilig sa mga ganyan at na-appreciate nila so, yan. So may angel, kanina nga pala nakausap ko si among lalaki. Tapos sabi niya, Rona, kung anong niluluto mo sa bahay, lutuin mo rin dito sa bahay namin. <laughs> sabi niya sa akin kanina sa kitchen. Sabi ko, no problem sir. Sabi ko, tinanong ko siya, kumakain ba kayo ng Arabic food? Sabi niya, oh Rona, we like Arabic food so much. Sabi ko, okay, no, uh, walang problema kasi marunong ako magluto ng Arabic food. Tapos nakwento ko, sabi ko, nagtrabaho po kasi ako sa Kuwait ng 3 years. And cook po ako doon kaya marunong ako magluto ng Arabic food. Sabi niya, "Wow, that's great." Tapos yun nga, nagtry ako magluto an, yung rice red, and then papatikman pa natin sila ng mga Arabic food. So, bali niluto natin ay uh, Asian food and Arabic food, 'di ba? So, sinamahan ko na rin pala guys ng salata. Kasi nga po 'yung partner po niyang uh, rice red na 'yan with chicken is partner niya ng salata. Uh, pag kumakain ka kasi niyan, uh, sabayan mo rin siya ng salad kasi masarap siya sa bibig. Hindi mo malalasahan yung lansa nung chicken. Pero hindi talaga malansa yan guys kasi nga binabad ko po yan sa asin at saka sa lemon. So yung amo ko pa nga yan guys, nung tinuruan ako nung amo ko, yung asin talaga, asin nilalamos dun sa chicken. Tapos yung ano din yung lemon as in kinukuskus doon sa chicken para mawala daw yung amoy yung riya mape ria kasi yan tawag niyan sa arabic so alam nyo ba guys after niyan ganyan kasi diyan ko lang nilalagay yung mga pagkain tas ninatakluban ko so after niyan ay naglinis na ako ng buong kusina ng rep And also, nag, ano na rin ako, nag-vacuum and nag-tidy up na rin ako ng salas nila doon sa may TV, sa may living room. So, hindi niya pinapagawa yan. Kaya lang, wala na akong, wala na akong gagawin. Sayang yung oras ko kung di ko ano, win. So, ginawa ko na lang din ba? Kasi nga, tapos na ako magluto eh. Tapos yung tirang mga pinamili ko, nilagay ko na lang din sa rep. Sabi ko, next time na lang lutuin. Kasi nga, bumili rin ako ng Uh, anong ano ba bang tawag doon yung pork na giniling oh ma'am hindi ko na alam kung anong lulu gagawin ko dito sa pork giniling maybe next time na lang ko lulutuin kasi sabi lang naman niya sa akin two, two kinds of food lang naman for nakuabot sa bus ayun na yung bus oh yun awi na si may diary thanks god tapos na agad natin natapos